sa Baclayon Church. So ito ay 423 years na po. So siya yung nasira nung last lindol, yung pinaka taas daw. And ayan, nakikita nyo sa ano na siya, bagong gawa na siya. So yun lang, ang next namin, ayun, next na trip ay bahala na kung ano yung magmadaanan. Thank you! Ayan, yung mga butterfly. We're here sa man-made forest. Yan. So, ganda. At malamig. Malamig po dito. Ang sarap dito tumira. No, best? Ang lamig. So, punta na din kayo dito. Yay, yan. Man-made forest. Love it! Best. Papunta na kami sa mga Tarsier Sanctuary. Ayan. Paakyat na kami sa taas para makita ang mga chocolate hills. Pagod ka na? Hi! Carry pa. Sige na lang. Gusto na to. Para sa economy. So, ayan na. Dahil sila ang ulang. Ang malating road kami. Mas mahaba. Long cut po. Long cut. Hindi yung gusto shortcut. Oh my God. Nalakasakad. Dapat yan. Maaura pa rin po kami kahit. Maalon. Nalakasangalon. Grabe. Maaura pa rin. Go. Yan eh, no? Gusto namin to eh. Go kami sa long cut. Ano best? Kaya pa? Kaya pa. Go lang. Parang umuulan daw. Hello! Wala na kami. Char lang. Lakad-lakad. Nandito na kami sa gubatan ng Antiquera, Bohol. Antiquera. Basta yun na, Antiquera. Yung tricycle namin nawala na siya. Hindi niya nakinaya. Ang bigat daw kasi. Nang kasama ko. Ayan po siya. Hoy, grabe! Yan, no, diba? Grabe! Ayan yung tricycle namin! Yay! Ayan na siya. Malapit na. Go, kuya. Push lang ng push. Kapagod. Pagod na ako. Almost 1 hour na ako naglalakad. Grabe. Go, kuya. Push. Kailangan mo na tulak, kuya. Yan. Hey! Sasakay na ulit kami. Baba na kami. Malapit na. Nakarating din sa wakas. Na best. Yeah. Medyo madami lang kaming hagdan na tinatahak ngayon. Pero in no time, pinakali. Yes, konti na lang. Ayan na, linis ng tubig. Medyo umulan pa. Natakot kami kasi akala namin. Naligaw na kami. Ayan, sa wakas, eto na. Mamaya, papakita ko yung falls na pinaghirapan namin. Wow! So, this is it! Eto na ang Aso Falls. Ang aming matagal na pinakahihintay. Yes! Woohoo! Swimming time! So, ito na ang struggle. After mag-swimming, paakyat na kami. Hindi ko alam kung ilang steps to eh. Parang forever yung pag-akyat. Ay, grabe. Nakapagod. Grabe siya forever. Ano sinasabi mo?
Gawin siya sa forever. Alam mo, Ow! ayoko umakyat forever. Yung mga kalamnan ko, nanginginig. We're going to Panglao. Mag-swimming na kami. Excited na po yung kasama ko. Ay, grabe siya. Siya ay isang taong dagat. Yes, Panglao. Panglao! Ang pretty-pretty mo, parang ako, char. Diba? Ganda on. Ganda-ganda ng morning. Yuhuu! Yay! Pakita mo na masaya tayo. Masaya kami. Totoo yan, masaya kami. Ano ba yan? Ang ganda dito. Ang sarap-sarap. So, linaw ng tubig. Ayan. Ang lalim. Ang lalim po. Ang lalim. Char lang, char. Char lang pala.